Oh so guys, ito ah, uh, marami kasing mga internal survey na lumalabas. Okay? Nakikita ko, pero hindi ko pa ma-verify kaya hindi ko mabigay sa inyo yung eksakto. So i-verify muna natin yung mga nakikita ko na mga survey. Pero pare-pareho ang ipinapakita. Pare-pareho ang uh, lumalabas na outcome at ito na nga yung dahilan kung bakit ang buong Yellow Army ay sumusugod ngayon kay Isko Moreno. Yung mga tinatawag nga natin na moralista. Okay? Uh, si Isko Moreno ang sinusugod. Ang sinasabi nila, ayawon lang nilang makabalik sa kapangyarihan ang mga Marcos o ang mga Duterte. 'di ba? Pero willing silang willing silang uh, gibain o sirain si Isko Moreno para lang sila sila yung uh, pipigil sa mga Marcos. Hindi pwedeng iba yung pipigil. Basta kami, basta kami. So yung mga unit -tox, unit to talks na yan, talagang kalokohan yan, talagang scam yan. O, sinabi mismo ni Ping Lakson, di ba? O, and of course, si Egay Erise, sinabi din niya yan, dating Liberal Party, at si Isko Moreno, kaya din nagalit. Kasi ang problema dito kay VP Lenny, eh, akala mo napakabait, bait-baitan, di ba? Ngayon, sinasabi niya, hindi niya papatulan, pero anong ginagawa nung kanyang mga bataan? Anong ginagawa nila Percy Lapid, nung mga Facebook pages, na para kay Lenny, big diba, full attack mode sila kay Isko Moreno kasi klarong-klaro klarong-klaro ang lumalabas doon sa mga survey na it's going to be a battle between Isko Moreno versus Bongbong Marcos. ganon ka simple, 'yun ang dahilan. 'Yun ang dahilan talaga. Doon naman eh, papaligoy-ligoy pa sila. 'Yun naman si Lenny, dumidikit sa number 3. Okay, maraming survey na number 3 siya nalagpasan nga si Pacquiao. Walam naman natin kung ano nangyayari doon sa kampanya ni Pacquiao. Talaga ang daming problema, hindi talaga maayos yung pagtakbo. So, ang dami din problema ni Pacquiao. So, uh, si Lenny ang uh, umaangat papunta sa number 3. Pero kung kung gusto niya makalapit kay Bongbong Marcos, eh kailangan muna siyang dumaan din kay Isko Moreno. Eh okay? si Bongbong Marcos at Isko Moreno uh, naglalaban talaga dyan And alam naman natin, of course, si Bongbong, marami dyan, eh yung DDS votes na galing kay Sara. Eh, so, yung kay Sara, lumipat kay Bongbong, lumipat kay Isko. So, yung dalawa ang mahig mahigpit na naglalaban. oh ngayon, itong si kampo uh, ni Laleni, gustong maka uh, gustong makalusot syempre gusto din nilang eh, gusto na lang manalo eh yun naman ang goal talaga hindi naman yung mapigilan yung mga Marcos gusto nilang maka makabalik sa Malacañang o eh, kung ano-ano ngayon ang paninira at uh, kung ano-ano ngayon ang sinasabi towards Isko. At yan pala, kaya pala galit na galit din sa kanila yung mga DDS kasi ganyan sila klase. Di ba? Eh, pinapalabas nila, hindi. sinisira uh, sinisiraan namin yan kasi Marcos yan o uh, dictator yan o martial law yan o. pero hindi eh, maski sa ibang maski sa ibang mga kandidato, basta threat sa kanila, eh gigibain nila, sisirain nila. Katulad ng ginawa nila kay Jojo Binay nung 2016 katulad nung ginawa nila kay Grace po nung 2016 o yun ang ginagawa nila ngayon o kaya ngayon kaya nung panahon na yun uh, yung mga tao nagalit sa kanila o oh, binoto si Duterte o ganun yung nangyari nung uh, nung 2016 at ganyan yung pinipilit nilang gawin ngayong 2022 kasi ganyan lang naman ang alam nila hindi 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 enough yung kanilang kandidato para manalo hindi enough yung kakayahan, hindi enough yung appeal to win the uh, to win yung mga boto, hearts and minds ng mga Pilipino. So anong ginagawa nila? Black ops, paninira. 'Yun ang 'yun ang 'yun ang kanilang uh, ginagawa. Ito yung mga ito yung mga tao na sumusuporta kay Leni, ha. Ah. So of course, yung coordination nila with with uh, VP Leni, I'm not sure, hindi ko wala tayong pruweba diyan, pero kitang-kita mo naman. Yung mga ginagawa na lang nila pero si Lapid, nung mga nila nung mga vlogs nila sa Facebook, yung mga dami na naglalabasan, ang dami na naglalabasan na puro paninira kay Isko Moreno. At yun na, yun na yung target nila si Isko Moreno na. So, ang tanong, bakit si Isko e eh, very palaban dito kay Yellow Army, dito kay la Leni? Siyempre, hindi naman pwedeng hayaan lang namin na ano, na maghihintay lang kami ng sugod nila. Maghihintay lang kami kung ano yung paninira na gagawin nila. Siyempre lalaban na rin si Isko. 'Di ba? Ipapaalam niya sa tao kung anong klasing mga tao ito. Naakala mo bait-baita? Nakala mo? Walang pero behind the scenes napaka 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 tridor napaka backstabber. 'Di ba? Napaka walang kwentang kausap. Unity, unity, pero yung unity na 'yan pag si Lenny lang yung tumakbo. Pag hindi si Leni, walang unity. Anong klase 'yan, 'di ba? Mga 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 sakim talaga sa kapangyarihan. 'Yun 'yan talagang lahat gagawin. Lahat gagawin tapos ngayon ibinaano na lang sa si isko na dahil nagalit o dahil palaban, pabalik. 'Di ba? Eh sila ito eh, sila itong sila itong humahabol sa pwesto ni Isko. Si Isko reach yung top 2, top 1 spot sa mga survey, may mga survey na one si Isko. Na-reach niya yung uh, spot na yan ng dahil lang sa kanyang magagandang ginawa sa Maynila. Diba? Naabot niya yan at wala siyang, wala siyang uh, siniraan o ginibang ibang politiko to reach the number two o number one spot sa survey. Diba? E eh, sila Lenny gustong humabol. Anong gaw gagawin? Sisiraan tuloy si Isko. O anong gagawin ni Isko? Siyempre lalaban. Lalaban. Nung, si, nung sila kampo nila ng administrasyon nung yung nilabas yung mga bikini picture nung nilabas yung mga ano anong ginawa ni Isko, lumaban. 'Di ba? Itong kay Lenny, oh, ang dami nilang atake, gusto gusto nila uh, tanggapin lang ni Isko. <laughs> hindi hindi tayo ganyan, hindi pwede. Hindi pwede. Talagang uh, uh, manalo matalo, lalaban si Isko. Manalo matalo, lalaban kami para kay Isko. Ganun lang, ganun lang talaga. At hindi mapipigilan kasi tuloy-tuloy na. And mas maraming mas maraming tao na nakakita ng kagalingan kay isko. And marami din ang sukang-suka na sa ginagawa na style na ito ng mga Yellow Army. Okay? ah, uh, sa ngayon, sa ngayon na sa nakikita ko, dalawa lang ang option ng mga karamihan ng mga ordinaryong Pinoy. Dalawa lang ang option talaga. O it's either Bongbong Marcos o Isko Moreno. Yun na lang ang talagang option nila kasi sukang-suka na sila dito sa uh, Yellow Army. And si Pacquiao, eh, alam naman natin nga, uh, on, on, the decline yung kampanya ni Pacquiao. So, I'm not really sure kung makakabalik siya o kung makakagawa siya ng something na that would shoot him up o pataasin yung kanyang uh, position. posisyon. Pero sa ngayon, yung, yung dalawa lang talaga naglalaban. Kaya si Lenny, pilit ng pilit, di ba? pilit ng pilit uh, tinitira ng mga ano niya tinitira ng mga nakapalibot sa kanya itong si Isko pero I don't think na magtatagumpay sila pero anyway anyway uh, let's see in the coming uh, days and weeks kung ano yung mga posible pang gawin hindi sila titigil sa pag-atake so kailangan talagang sagutin kailangan talagang uh, uh, yun, ang, yun, ang, problema eh di ba pag pag uh, pag tinitira ka tapos pagsasagot ka sasabihan ka ng bastos 'di ba? sila lang ang may karapatang manggiba ng kandidato. <laughs> 'Di ba? Para sila lang ang ang, ang may karapatan na mag-operasyon laban sa isang kandidato. 'Di ba? Kasi hindi kaya ng kandidato nilang manalo on her own merit. Unfortunately, kung ano mang dahilan niya, eh, ayaw talaga, kulang talaga ng apil sa maraming Pilipino. Yung talaga, hindi eh, nila matanggap eh. Kaya dinadaan nila sa paninira sa ibang kandidato. Okay? And of course, alam naman natin yung, yung Dilaw at yung mga Marcos, magkaaway na yan for the last uh, 30 plus years. Di ba? So, so yung nga sinasabi ni Isko, nakakasawa, nakakasawa na, nakakasuka na eh. Pero, yun na nga, eh, talagang ngayon, pati si Isko Moreno ngayon, eh, ginigiba nila para sila yung mak maka maka makapunta sa taas. Pero hindi, hindi na talaga nila kakayanin eh. Hindi talaga. Kulang talaga supportan nila sa Pilipino. Kaya nga, mas may tsansa si Isko eh na na makakalaban at talunin ko sino man yung admin candidate kasi ang suporta ni Isko mas mas broad mas from all all sectors di ba so talaga hindi talaga gagana yung ginagawa nila nila Leni Robredo tsaka nung mga yellow army niya so yun guys thank you very much po see you po sa next video po natin stay safe po parate tuloy-tuloy uh, lang po yung ating coverage Pilipinas God first bye bye guys